sa Manila, nakatest siya kami sa Esterahan. So ngayon mga kapatid, nandito na kami sa Esterahan, ngunit yung Haris, yung tagabantay dito ay hindi pa dumating. So tinawagan namin to, sinabi niya ay parating na daw dito sa Esterahan na to. So ito yung mga kasama ko. So ito mga kapatid, inasimpol nila yung ihawan. So mag-ihaw sila dito ng iwan ko kung ano ba ang ihawin nila. So ito na mga kapatid, dumating na yung table na in-order namin. So ito ay inupahan to. So 7 table yan, tapos 50 piraso na upuan. So miyapa sa kumira sa sul, nakata kami man sa bala, fruit salad kami man. So kataming yung mas watermelon nila na miya kariga-riga. Tapos na ko to sa katraban dro, mamantinap ko ya. So sama na yan nakata, da kami mga biyag. Karami ko kumya masa sa siyang bilid sa kuwan, oring. So pinalitan namin yung uling na binili ni Bossing dahil ayaw magkad-kad. So ito mga kapatid, umapoy na yung uling na binili namin dahil yung binili nila na uling ito ay hindi nag-apoy. So ito mga kapatid yung mga handa. So hindi pa dumating yung mga ibang handa namin. So ito ay halo-halo dito yung mga karni, lahat. Tapos dito yung mga sweet. So marami pang wala dito. Nasa talong kapatid yan. Ya, skin breeder pakai Glinda. Pakai Glinda. Di may pagkompetensya si Rosmar kay Glinda. Kapatid. Nah, masih kan si Glinda. Ya, kasi kuha na kay ma'am. Face up lira. Bukutan na siya sa problema. Atang wala, sumpanya na sa mundo ko. Kami kinas. Ato say up na. Miya ko mas kanya. Sama na yan sumbing siranda ng sa waktu Maghrib nakatap pemangilay ni Rano anda siranda yang makapsumbo yan. So inshallah nakapsumbing siranda sa mga piya. So kataya so nyagakika so katayan teacher mo. Saya masjid kiblatay. Ano na ko siya, ano na? Di sumbesyo na sulod lang. Kasi siya ko sa Palestine. Miya ko masudyo pa rin. Patingin na pawan liway siya. Gilingan ka buntan ka sa haram. Kami alin miya kasi lang na Palestine. Kasi may tawag sa haram. Dito man naging yun sa kiblat. So sama na yan, natayap sumihiran sa Maghrib. So magtukri sila ng Maghrib. Mga sumihiran niya sa Maghrib nga itataros so diran di kapangusyan. So sungan tanong kapsumihiran. So sama na yung mga kapatid na itano plakay inshallah na suming tanong. So ito mga kapatid yung mga handa nila. So yan, may photo. Ano ba ang tawag dito? Biko. Biko. Bicolana. So itong mga biko na to ay si Nunok ang nagluto nito, si Kandaw Gaming. So ito mga kapatid. So ito ay lahat mga
Maranaw ano to, Maranaw pagkain. So ito yung nag-aki ka, si Alina Madidgoro. So ayun mga kapatid, si Chan TV nagpo-vlog din. Ito si kapatid. Assalamualaikum. So sama na yan, nakataya. Di sama na ni mag-prepare. So sila sama na ni para Kataya sama na inshallah napaka namin sa mga bisita mi. So kataya silsiran sama na. So, yun to mga kapatid na patapos na kami. So, pauwi na kami. So, dahil yung mga ibang mga bisita namin ay maaga rin yung pasok. So yun. Kaya pagkatapos kumain ay nagsala sila tapos uwi na. So, ayun, nagpapaalam na yung iba. Naghahalikan na sila, uwi na daw. So, ayun. So, pati ako mga kapatid ay uwi din. So, dahil maga ang pasok ko mga alas 4. So, yun kaya uwi. So, ito mga kapatid, nandito na yung mga ibang mga bisita namin. So, ayan si Lalab, si Botpro, si Dudul, si nakalimutan ko yung pangalan niya po. So ito mga kapatid, yung mga ibang kasama namin, mauna na daw sila dahil mga ang kanilang pasok. Ang Korea kiso, badsira kami bagda. After mo yung siya kanan. Yung sana rin kami. Si Padi. Apa ito? So ito na mga kapatid, mag-ayos na kami ng mga gamit, tapos uwi na kami. So dahil hindi kami nakapag-ayos, ay kailangan ayusin yung mga gamit para magkasya. Dahil maraming uwi. So yung nag-party ngayon ay dito daw sila matutulog. Sila, ewan ko, sila attorney. So dito daw sila matutulog. Dudu si Koko, Dapma kakuha si Koko ito sa Tragyansan. So ayun, nagtanong yung kasama namin, hinahanap daw siya. Hinahanap yung sa namin kasamaan kung nasaan daw dahil sasakay sa kanila.